siya, 128 GB siya. Actually guys, hindi na siya matawag na kasi kawahan sinunay siya kasi bago ko binili, tinignan ko kasi kanina kung ano yung laman niya, yung free niya sa loob. Ayan, hindi siyang plastic. Pero hindi ko pa talaga siya natin kasi kakatapos na yung trabaho. Ano na yung trabaho bago mag-unboxing. So, buksan na natin guys. Aray ko. Ilagay ko muna yung karton guys kasi tawag ito. Nabigat siya. Meron siyang free na lagayan. Ito. Wow, naka-plastic na. Pag bumili ako guys ng cellphone, merong free na ganito. Cover. At ang free pa na guys is meron pa siyang sticker nilalagay dito. So ayan, tatanggalin na natin. Tcharan! Ayan. Yung nilalagay guys dito, yan meron siya. Pero meron naman siya guys eh. Parang wala. Meron ba? Ay hindi, meron pala siya guys. So no need na siya muna lagayan. Pero mas maganda talaga kung lagyan. Ayan. Black and color green lang yung available na color guys. Pero pinili ko yung kulay green kasi sawa na ako sa black guys. Puro black na yung mga cellphone ko. So ayan. Actually guys, 4 yung camera niyan. 1, 2, 3, 4. So 4 siya. 'Di ba? Hindi naman kasi ako guys nag-aano ng mga cellphone talaga, ng mga iPhone, yung mga ganun talaga. Ang gusto ko lang talaga yung hindi mabilis ma-full storage at makakapag-edit ako ng siyempre wala naman tayong laptop, char. Sana mayroong mag-sponsor na laptop. Sana all, char. Tsaka guys, alam nyo naman 'di ba, pag bumili tayo ng cellphone, may mga ganito siya. At para saan? Ay, wow. Meron siyang guys, yung pangtusok sa SIM card. Tapos, eto. Yung free niya is headset, earphone, at ang kanyang charger. Ito ang kanyang charger. Itim ang kanyang charger, guys. Titingnan natin ang ang headset niya. Kung maganda. Itim siya. Ito yung headset niya guys. Ayan. Ibabalik na lang natin. Kasi may headset pa naman ako dito. Tsaka ito yung kanyang charger. Kulay black. Mas gusto ko guys yung kulay black na charger. Ayan. Kaysa sa puti. Kasi pag puti nakikita yung dumi. Pag itim hindi. Ito ang kanyang head. Ayan, may pangalan talaga siya guys. Alcatel. So, ayan guys. Titingnan natin yung apps ng cellphone kung anong mga apps niya. So, 44% siya guys. Ayan yung mga apps niya. Ayan. Maganda guys kasi tawag nito marami siyang apps. Meron siyang, tingnan nyo guys, may Netflix pa pala, O diba, may naka-download na siyang Netflix. At, sana all, meron na rin siyang YT Music, YouTube Studio, at YouTube. So,
So, maganda naman siya, guys. Ilalagay ko na siya sa ano niya. Para, siyempre, alam nyo guys, yung mga cellphone ko, pag inopen nyo siya, talagang mga bago pa. Kasi, nilalagyan ko talaga ng ganito, protector. Pwede wala pang account ito guys. Try natin yung camera niya kung maganda. Saan ba yung... So, tingnan natin kung maganda tayo dito. Mag-selfie tayo muna, guys. Tingnan natin kung maganda. So, actually, hindi siya fake na ano, guys. Kitang-kita talaga yung mga nunal ko, guys. Tingnan natin kung baka maganda din. Saan ba ito yung ano natin? Maganda ba yung ano? So, ayan guys. I hope nagustuhan nyo ang aking pag-unboxing ngayon. Kukulikitin ko muna to kung maganda siya. So, ito guys, 128GB, Alcatel 3x. Hindi ko alam kung bakit may 3x, no? Jewelry green, 6GB plus 128GB. GSM. So, made in China. So, ayan siya guys. Hindi masyadong nakikita. Maliit kasi. So, ito lang siya guys. Ayan. Ito yung box niya. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking unboxing ngayon. Ayan. So, thank you so much guys. Bye-bye.